Alden Kingsley da. Anim na raan anim na put, isa hanggang 70. Laking gulat ni Blake nang makitang ganito ang kinikilos ni Caitlyn. Sa kanyang impresyon, si Caitlyn ay ipinagmamalaking anak ng isang prestihiyosong pamilya. Siya ay palaging mataas at makapangyarihan. At hindi inamin ang pagkatalo. Pero ngayon, handang tumayo si Caitlyn kay Alden at pagsilbihan siyang parang katulong. Ito ay simpleng hindi kapanipaniwala. Instructor natin si Alden. Siya ang may hawak ng pagsasanay sa amin. Bilang subordinate niya, tama lang na pagsilbihan ko siya. Sabi ni Caitlin. Mahinahon. Napaawang ang bibig ni Blake, at matagal na siyang hindi nakaimik dahil sa gulat. Napaisip si Blake, makinig ka dyan. Sinabi ba iyon ni Caitlin? Kung si Blake ay hindi nakita ito ng kanyang mga mata at narinig ng kanyang sariling mga tenga, hindi siya maniniwala na si Caitlin ay. Magsabi ng ganyan. Ipinarodin ni Blake ang kanyang bisikleta sa isang tabi, at bumaling ang tingin niya kay Alden. Ang kanyang mga mata ay puno ng matinding pagdududa. He racked his brains pero hindi niya moari kung paano ginawa ni Alden si Caitlin sa kung ano ang kinikilos niya ngayon. Blake, ipapakilala kita. Ito si Alden Kingsley, ang chief instructor ng Dragon Team natin sa Palanan City. Pakilala ni Zachary. Mula ngayon, magsasagawa si Mr. Kingsley ng pinag-isang pagsasanay para sa iyo. Pagsasanay, ni ni Blake. Mr. Tyler. Hindi ako nagyayabang, ngunit ang aking mga diskarte sa saber ay hindi magagpi sa loob ng pareho. Kaharian. Hindi na kailangan ng pagsasanay. Pagmamalaki ni Blake. Blake, laging may mas hihigit sa'yo. Huwag kang masyadong mayabang, sabi ni Zachary sa mahinang boses. Malamig na sinulyapan ni Blake si Alden at sinabing, Mr. Tyler, aminado ako na may mga taong mas magaling sa akin, pero ako. Huwag mong aminin na qualified si Mr. Kingsley para turuan ako. Kung gayun, sa iyong palagay, ano ang dapat gawin ni Mr. Kingsley para ay pakitang kwalipikado siyang magturo sa iyo? Tanong ni Zachary. Simple lang. Sabihin mo kay Mr. Kingsley na ibaba ang kanyang cultivation level at labanan ako. Kung kaya niya akong talunin sa saber techniques, gagawin niya. Be qualified to teach me, mayabang nasabi ni Blake. Inimbestigahan na ni Blake si Alden noon at alam niyang napakalakas ni Alden. Talagang henyo si Alden na. Ay hindi mababa sa kanya. Gayun pa si Blake ay nag-aaral ng mga diskarte sa saber mula pa noong siya ay bata pa at nahuhulog sa saber. Mga pamamaraan para sa higit sa sampung taon. Ang kanyang mga diskarte sa Sable ay matagal nang umabot sa pagiging perpekto. Sa loob ng parehong kaharian, kumpiyansa si Blake na walang sino mang Saber ang mas mabilis o mas nakamamatay kaysa sa kanya sa mundong ito. Sige, walang problema, mahinaong sabi ni Alden. Talaga! Naningkit ang mga mata ni Blake. Oo! Kalmado ang ekspresyon ni Alden habang walang pakialam na sinabi niya, at saka, kapag nakikitungo ako sa mga katulad mo, kailangan ko lang. Isang hakbang para talunin ka sa iisang kaharian. Mababa ba ang tingin mo sa akin? Biglang nanlamig ang mga mata ni Blake. Naisip ni Blake, walang paraan para matalo ako ni Alden sa isang galaw lang kapag nasa iisang kaharian tayo. Nang marinig ni na Zachary at Caitlin ang sinabi ni Alden ay napakunot din ang nuo nila. Kahit na ang pinakamataas na pinuno ng Departamento ng Militar ay hindi maglakas loob na magsabi ng isang bagay tulad ng pagkatalo kay Blake sa isa. Lumipat noong nasa iisang kaharian sila. Hindi ba medyo mayabang si Alden sa sinabi niya? Hindi ito isang bagay na minamaliit ka. Ito ay tungkol sa lakas. Naging seryoso ang ekspresyon ni Alden. Maraming saber expert na katulad mo ang na-encounter ko sa nakalipas na walong taon. Ako din. Nakapatay ng maraming sable. Mga ekspertong mas malakas kaysa sa iyo. Kung ito ay isang buhay at kamatayang labanan, kailangan ko lamang ng isang hakbang upang patayin ka. Nang marinig ni Blake ang sinabi ni Alden ay lalong nanlamig ang kanyang mga mata. Narinig ang tunog ng pagpapakawala ng Sable. Binitawan ni Blake ang Sable sa likod niya at itinutok kay Alden. Malamig na sabi ni Blake, Kingsley, ang yabang mo talaga. Paano kung hindi mo ako matalo sa isang galaw lang? Anim na raan at anim na pot dalawa. Mabuti. Mahigpit na hinawakan ni Blake ang saber sa kamay at malamig na tinitigan si Alden. Sabi niya sa bawat salita, kung manalo ako, dapat makuha mo. Lumabas agad sa Dragon Team. Huwag mo na akong guluhin ulit. Walang problema. sa paano kung matalo ka? Tanong ni Alden. Ngumisi si Blake, paano ako matatalo kung nasa kaharian mo ako? Walang paraan para sa isang tao na manalo man May mga pagkakataong matatalo ang isang tao. Talo na ako dati, grabe. Walang paraan para manalo ka sa bawat laban. Humigop ng kape si Alden. Kalmado ang kanyang ekspresyon habang walang pakialam na sinabi, magkalinawan muna tayo sa isa't isa. Kung talo ka, anong gagawin mo? Anong gusto mong gawin ko? Tanong ni Blake sa mahinang boses. Simple lang. Kung natalo ka, kailangan mong sundin ang mga utos ko sa hinaharap. Gagawin mo lahat ng iuutos ko sa'yo. Sige, deal. Kung ganoon, kumilos ka na. Gawin mo ang aking paglipat. Uupo ka na lang ba dyan? Mga tungkulin sa unang R-rated na pelikula ng 26 na celebrity walong crazy gift na ibinigay ng mga celebrity. Better halves. Napuno ng gulat ang mga mata ni Blake habang sinusukat niya si Alden. Hindi makapaniwala si Blake sa kanyang nakikita. Iniisip ni Blake kung aawayin siya ni Alden habang nakaupo. Tama iyan. Seryosong pahayag ni Alden, hindi ko na kailangan pang tumayo para labanan ang maliliit na pritong tulad mo. Kaya kung talunin ka ng tama. Isang galaw habang nakaupo. Anak ng puta. Nang marinig iyon ni Blake ay ilang beses na kumaibot ang gilid ng kanyang bibig. Nalamig ang kanyang tingin, at siya nga. Galit na galit. Kahihiyan. Isa itong tahas ang kahihiyan. Bilang pinakabatang saber genius sa Dragon Team, walang nang ahas na maliitin si Blake saan man siya pumunta. Naglakas loob talaga si Alden na sabihin na kaya niyang talunin si Blake habang nakaupo. Hindi lang seryoso ni Alden si Blake. Papatayin kita. Hindi na napigilan ni Blake ang matinding galit sa kanyang puso. Hinawakan niya ang sable sa kanyang kamay at inilabas. Nakagigimbal na dagendong. Pagkatapos, kinarga niya si Alden ng napakabilis ng kidlat. Siya'm na fictional universe na hindi namin gusto. Live in. Dawson's Creek noon versus now, how the stars. Nagbago na. May narinig na mga huni. Sa sumunod na segundo, libu-libong saber beam ang sumabog na parang mga paputok at nilamon si Alden na parang umaalo na ilog. Ang mga sinag ng talim ay nagsalubong, at ang lupa ay nabasag, na bumubuo ng isang hukay. Ang mapangwasak na kapangyarihan ay walang katulad na kakilakilabot. Walang ibang salita, agad na umatras si na Caitlin at Zachary. Alam nilang dalawa kung gaano nakakakilabot ang mga saber technique ni Blake. Kung nasangkot sila sa away, ang ang mga kahihinatnan ay hindi maiisip. Magkasabay ang tingin nilang dalawa kay Alden, at puno ng pag-asa ang kanilang mga mata. Malinaw na ginamit ni Blake ang lahat ng kanyang lakas sa pagkilos na ito. Kahit silang dalawa ay ramdam na ramdam ang pamatay na aura na nagmumula mula sa Blake. Ang sumisikat na masinag ng talim ay nagpanginig sa kanilang mga anit at nanginginig ang mga kalamnan. Gusto talaga nilang makita kung paano aalis si Alden sa sitwasyon at matatalo si Blake sa isang galaw. Tatama na sana si Alden ng blade beams, pero nanatiling tahimik si Alden. Ani Alden, ang gumagamit ng saber ay ang amanang. Lahat ng armas. Ang mga diskarte sa saber ay nangingibabaw, matapang, at nababaluktot. Ang mga diskarte sa saber ay nagpatibay ng diskarte ng Kontrahin ang lahat ng mga diskarte sa isang puwersa. Sa makatuwid, ang pinakamahalaga sa mga diskarte sa saber ay ang kanilang kapangyarihan. Gayunpaman, bukod sa pagiging makapangyarihan, ang pinakamahalaga sa mga diskarte sa saber ay dapat kang maging mabilis. Isang malakas na boom ang narinig. Habang nagsasalita si Alden, isang napakalaking murderous aura ang lumabas sa kanyang katawan. Isang bola ng blade beam ang dumiretso sa langit. Ito ay marilag. Sa sandaling iyon, para bang sumanib ang kaluluwa ni Alden sa Sable, na ginawa itong walang kapantay. Ano mang blade beam na pinakawala ni Blake ay nabasag 2.5 inches ang layo kay Alden. Anong naging isa si Alden sa Saber? Nagbago ang ekspresyon ni Blake nang maramdaman niya iyon. Sa sandaling ito, matalimang tingin ni Alden nang bigla siyang umatake gamit ang kutsilyo kamay. Walang mga trick ang nasangkot sa strike na ito. Si Alden ay sumulong lamang at naghatid ng kutsilyo kamay na hampas. Ito ay mabilis. Malakas, at hindi mapigilan sa isang iglap na abot nito si Blake. Lahat ng blade beam na pinakawala ni Blake ay nabasag kung saan man dumaan ang blade beam ng kutsilyo kamay. Isang malakas na boom ang narinig. Sinamahan ng isang nakakabasag na tunog na nakakabasag ng lupa, si Blake nagdure ng dugo at lumipad na parang isang basahan na manika. Anim na anim na Isang spurting sound ang narinig. Matapos lumipad ng mahigit sampung yarda ang layo ni Blake, bumagsak siya sa lupa. Nakaramdam siya ng tamis na puno ng dugo. Ang kanyang. Ang mukha ay kasing putla ng isang multo. Sa kanyang lalamunan at dumura ng isa pa. Marahas ding nanginginig ang mga kamay niya. Ang balat sa pagitan ng kanyang hinlalaki at hintuturo ay pumutok na. Tumutulo sa dugo. Nakaramdam siya ng matinding sakit sa kanyang mga kamay at halos mawala ang pagkakahawak niya sa sable. Nayanig din ang kanyang mga laman loob sa A. Tiyak, lawak, at ang kanyang enerhiya at dugo ay umiikot. Sabay tingin sa may depektong saber niya tapos kay Alden na parang hindi makapaniwala. Pipaano ito posible? Dapat. Ginamit ko ang lakas na higit sa aking kaharian. Bagamat ginamit lamang ni Alden ang kanyang kamay bilang isang sable upang maghatid ng kutsilyo kamay na hampas, ang hiwa na pinakawalan ay napakalakas. Ito ay mabilis at biglaan. Kung hindi binawi ni Blake ang kanyang saber sa oras para harangin ang pag-ataking iyon, naputol na sana siya sa dalawa ni Alden. Natigilan ang lahat ng makita kung gaano kaunti. Mukhang ngayon si Anakin. Sino si Mandy Blanca? Walang may alam tungkol sa mystery model Sa makatuwid, sa kanyang palagay, tiyak na ginamit ni Alden ang lakas ng isang mas mataas na kaharian kaysa sa kanya. Kung hindi, kutsilyo ni Alden. Ang paghampas ng kamay ay hindi maaaring napakabilis at malakas. "Kung ginamit ko ang lakas ng isang kaharian na mas mataas kaysa sa iyo, baka bangkay ka na ngayon," sabi ni Alden. Walang pakialam. Imposible 'yan. Dapat niloko mo. Ungol ni Blake. Ayaw ni Blake na matalo ng ganun-ganun lang, ni hindi niya akalain na natalo siya. Sigurado si Blake na ang lakas na ginamit ni Alden kanina ay wala sa kaharian niya. Saka ano ang gusto mo? Kumunat ang nuo ni Alden. Ngayon lang talaga pinigilan ni Alden ang kanyang cultivation level at realm. Ang kanyang lakas ay nasa parehong kaharian at antas ng ng gaya ng kay Blake. Hindi siya nanloko. Gayunpaman, kahit na sila ay nasa loob ng parehong kaharian, ang kapangyarihan at bilis ni Alden ay hindi magagapi. Ito ay ginawa perpektong kahulugan na. It was no match for Alden. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Alden na tatanggihan ni Blake ang pagkatalo kahit na natalo siya. Simple lang. Pipigilan mo ang iyong antas ng paglilinang. Hindi, gagawin ito ni Mr. Tyler. Gumagamit siya ng espesyal na device para sugpuin ang iyong antas ng paglilinang. Maglalaban na naman tayo. Sabi ni Blake sa mahinang boses. Ang mga hindi nasasabing kwento ng mga batang aktor na umalis. Ang negosyo. Isang listahan na may maganda at talentadong pranses. Mga artista. Isang aparato upang sugpuin ang antas ng paglilinang ng isang tao. Natigilan si Allen. Mayroon ba talagang ganoong bagay sa Stoneford Kingdom? Tama na yan. Ang device na ito ay kilala bilang Spirit Restraining Cough. Sa sandaling nakatali ng espiritu pinipigil na cough, ang iyong ang lakas ay makulong sa loob ng isang kaharian. Hindi mo mapataas ang iyong antas ng paglilinang. Paliwanag ni Zachary at nagtanong, Mr. Kingsley, walang tiwala si Blake sa ngayon. Bakit hindi? Sige. Dalhin mo na ang device. Magiging magandang pagkakataon ito para palawakin ko ang aking pananaw, sabi ni Alden. Mayroon ding ganong device sa Shadow Knight, ngunit hindi ito kilala bilang spirit restrain ng Kof. Nagkaroon ito ng isang simple at magaspang na pangalan, Silver Cuff. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng misteryosong pangalan ang device na ito sa Stoneford Kingdom. Matapos makumpirma na walang tutol si Alden, pumunta agad si Zachary sa secret base ng Dragon Team at kinuha ang dalawa. Mga coughs out. Natahimik si Alden nang makita ang coughs. Hindi ba ang bagay na ito ay eksaktong kapareho ng kanilang silver cough sa Stoneford Kingdom? Bakit bigla itong tinawag na spirit restraining cough? Fuck! Hindi ka pa nakakita ng ganito dati, hindi ba? Nang makita ni Blake ang ekspresyon ni Alden, naisip niyang nabigla si Alden. Buong pagmamalaking sinabi ni Blake, itong espiritu. Ang restraining cuff ay binili mula sa Shadow Knight sa mataas na presyo ng ating bansa. Ang bawat cuff ay gawa sa espesyal na metal. Mayroong isang makas na programa na nakaset up sa loob. Lalo na ang teknolohiyang ginagamit. Advanced. Kapag naisuot mo na ang cup na ito at inayos ang programa, kahit na ang iyong lakas ay hindi pangkaraniwang, maaari mo lamang gamitin ang lakas sa loob ng pinapayagang saklaw ng programa. Tingnan natin kung paano kamandaya sa pagkakataong ito. Dahil doon, kumuha si Blake ng Divine Healing Pill at nilamon ito. Inilipat niya ang kanyang enerhiya upang pagalingin ang kanyang mga sugat at Pinigilan ng enerhiyang lumalabas sa kanyang buong katawan na nagpapahintulot sa kanyang lakas na makabawi sa pinakamataas na estado nito. Upang manalo sa laban, kailangan niyang mapanatili ang kanyang pinakamataas na estado. Napatingin si Alden sa Silver Cuffs na dinala ni Zack Airy at lalong natahimik. Naisip ni Alden kung kailan nagkaroon ng ganoong advanced na teknolohiya ang Stoneford Kingdom. Hindi niya inaasahan na ganoon nga. Isang bagay mula sa kanilang Shadow Knight. Matapos ayusin ni Zachary ang programa sa coughs, inilagay niya ang isa sa palso ni Alden. Nang mailagay na ang sampal, tatlong pilak na karayom ang agad na tumusok at dumaikit sa ibabaw ng katawan ni Alden. Palso. Ang mga agos ng kuryente ay dumaan sa mga pilak na karayom. Ang mga electric current na ito ay ang susi sa pagkontrol sa lakas ng malakas. Kapag natukoy ng silver cuff na ginamit ng nakagapos na tao ang lakas na lampas sa pinapayagang saklaw, gagawin nito. Sumabog na may napakalakas na electric current at ipinadala ito sa katawan ng tao hanggang sa dumaan ang tao. Palabas. Inilagay ni Zachary ang kabilang cuff sa pulso ni Blake. Sige, mula ngayon, magagamit mo na lang ang lakas ng isang seven star general. Ngayon, simulan na ba natin ang laban? Tanong ni Zachary. Iniunat ni Blake ang kanyang katawan at pinunasan ng dugo sa balat sa pagitan ng kanyang hinlalaki at hintuturo. Malamig niyang tinitigin. Alden. Hi fan, inaamin ko na makapangyarihan ka, pero ngayong pareho na tayong nakasuot ng spirit restraining cuff, tayo ay tunay na nasa iisang kaharian. Sa tingin mo ba matatalo mo pa ako sa isang galaw? Kung nagsisi ka ngayon, kailangan mo lang akong tawaging lolo. Beses at mawala sa Dragon Team. Nag-ehelsisyo din si Alden ng kanyang katawan at sinubukang ay circulate ang lakas ng isang 8-star general. Nang makalabas na ang lakas, agad na naglabas ng malakas na kuryente ang mga pilak na karayom sa cough. Agus, namamanhid ang kalahati ng braso ni Alden. Good Lord! Ang electric current na ito ay mas malakas pa kaysa sa electric current na ginawa ng Shadow Knights. Sampal! Ito ay isang pinahusay na bersyon. Sa hitsura nito, ang Shadow Knight ay labis na nag-aalala tungkol sa pakikitungo sa Stoneford Kingdom. Ginawa nila. Hindi pumutol at nagpadala pa ng mga eksperto para palakasin itong tinatawag na Spirit Restraining Cough. Inalog-alog ni Alden ang kanyang braso para maibalik ang pakiramdam sa kanyang kanang kamay. Pagkatapos, tumingin siya sa mayabang at confident na si Blake at sabi ng walang pakialam, uulitin ko. Ang isang galaw ay sapat na para talunin ka. Anim na raan at anim na putapat. Hindi lang kumpiyansa si Blake sa sarili niya, confident din si Alden sa sarili niya. Kahit na nasa iisang kaharian sila, magiging isang piraso na cake para kay Alden na talunin si Blake. Nang marinig iyon ni Blake ay mas lalong lumalim ang tingin niya. Sinabi niya ang bawat salita, Sige, gusto kong makita kung paano ka natalo. Ako sa isa. Galaw. Hindi ako aatake ngayon ikaw sige. Stormblade Technique, Noiris Defense. Pagkasabi ni Blake ay hinawakan niya ang saber gamit ang dalawang kamay at nag-assume ng defensive posture. Sa isang iglap lang. Blake at ang talam na nagsanib sa isang buong katawan ni Blake ay tila nag-transform sa Mythical Beast, Noiris, at ang hitsura ng isang lungsod ay hindi malinaw na hindi maarok ang depensa ni Blake. Mula sa malayo, si Blake ay nagmistulang isang lungsod na hindi malalampasan, na walang mga pagkukulang. Ang pinakamalakas na saber technique ni Blake ay hindi attack, kundi defense. Gusto ko rin makita kung paano makakalusot si Mr. Kingsley. Ang pinakamalakas na depensa ni Blake ay mukhang excited si Zachary. Ipahid ang turmeric powder sa mga problema para tanggalin ang buhok sa mukha Mga hindi alam na panloob na paggamit at mga benepisyon nito Kamangha-manghang prutas Ang pagkontra sa isang saber technique ay hindi kasing simple ng pakikipagkompetensya sa mga nakatagong armas Kahit ako hindi ako makalusot Depensa ni Blake sa loob ng tatlong palaso walang ekspresyong sabi ni Caitlyn Sabik na sabik sina Zackery at Caitlyn na makakita ng kapana-panabik na labanan Ginamit ni Alden ang kanyang kamay bilang talam. Tumingin siya kay Blake at sinabing, gusto mo ba talagang atakihin kita? Cut the crap! Hindi ako naniniwala na matatalo mo pa ako sa isang last last, malamig na sabi ni Blake. Habang nagsasalita si Blake, itinulak niya ang kanyang vital energy sa peak state nito. Ang kanyang vital energy ay pinakawalan, at kasama niya bilang ang sa gitna, nakabuo ito ng vital energy shield na may diameter na sampung talampakan. Hanggat mayroong anumang paggalaw sa loob ng sampung talampakan, maderama ito ni Blake at makaryak kaagad. Mula sa malayo, si Blake ay tila nasa isang hindi magugulong lungsod. Sige, handa ka na ba? Tanong ni Alden. Cut the crap. Dalhin ito sa. Handa na ako, sabi ni Blake nang ipagtanggol ni Blake ang sarili, hindi pa rin nawawala ang tingin niya kay Alden. Sinubukan niyang husgahan ang susunod na galaw ni Alden at hulaan ang unang galaw ng kanyang kaaway sa pamamagitan ng pagmamasid sa antas ng aktibidad ng iba't ibang kalamnan sa katawan ni Alden. Sige, humanda ka. I'll make my move in the next second, sabi ni Alden. Nang matapos magsalita si Alden, isang napakalawak na aura ang lumabas sa kanyang buong katawan. Siya ay naging isa sa sable, at ang kanyang katawan ay parang isang hindi nakatabing matalas na talam. Ang mga blade beam ay pumailanglang sa kalangitan at pinutol ang mga puting ulap sa kalangitan. Sa sumunod na segundo, biglang nawala ang figure ni Alden sa pwesto. Andito na ako. Nagsikip ang mga estudyante ni Blake. Agad siyang huminga ng malalim at inayos ang kanyang lakas sa peak state nito para depensahan kanyang sarili. Gayunpaman, bago niya simulan ang pagtatanggol sa sarili, biglang sumabog ang kanyang vital energy shield. Ay hindi. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Blake. Inactivate niya ang kanyang movement technique at sinubok ang umatras. Gayunpaman, huli na ang lahat. Lumitaw si Alden sa harapan ni Blake na parang multo, at ang kanyang kutsilyo kamay na hampas ay nakadikit na sa leeg ni Blake. Kailangan lang ibigay ni Alden ang kanyang lakas, at ang matalas na kutsilyo kamay na hampas ay tatago sa lalamunan ni Blake. Nang makita ni Blake ang eksenang ito, napatulala siya. Nakaugat siya sa lupa at hindi makapagsalita. Napatingin si Blake sa kutsilyo kamay na hampas sa kanyang lalamunan at pagkatapos ay sa mukha ni Alden. Namumula ang mukha ni Blake, at namumuo ang malamig na pawis sa buong katawan ni Blake. Nagsimula na ring tumibok ng malakas ang puso ni Blake na halos lumundag sa dibdib. Masyadong mabilis si Alden. Sa sobrang bilis ni Alden hindi man lang nakapag-react si Blake. Ang kutsilyo kamay na hampas ni Alden ay nakadikit na kay Blake. Lalamunan. Kung ito ay nasa larangan ng digmaan, pinatay na ni Alden si Blake gamit ang slash na ito. gayon Gayunpaman, walang makita o magawa si Blake nakaatingin sa gilid sina Nazak Airy at Caitlin. Nagulat din sila at natulala. Napuno ang mga mukha nila. Kasama ng hindi paniniwala. Hindi lang si Blake ang hindi nakikita ang mga galaw ni Alden. Hindi rin pwede ang dalawa na nakabantay. Tingnan kung paano umatake si Alden, kung paano binasag ni Alden ang vital energy shield ni Blake, at kung paano pinindot ni Alden ang kanyang kutsilyo kamay. Well galaban sa. Lalamunan ni Blake. Ang lahat ay isang misteryo. Sa isang iglap lang ay nagawa na ni Alden ang lahat ng iyon. Hindi malinaw na makita ni na Zachary at Caitlin ang eksaktong proseso. Masyadong mabilis si Alden. Kalmado ang ekspresyon ni Alden. Binawi niya ang kanyang kutsilyo kamay na hampas at sinabing, Blake, natalo ka. Magpadala ng regalo. Anim na raan at anim na putlima. Habang nagsasalita si Alden, sinulyapan niya si Blake na walang pakialam na binawi ni Alden ang kanyang kutsilyo kamay na hampas at bumalik sa kanyang upuan. Patuloy sa pag-inom ng kanyang kape. Tinago ni Blake ang kanyang pinagmulan. Sitayon at ginawa. Lahat siya war ng isang masilaw na ekspresyon at hindi snap out sa kanyang pagkatulala. Tumutulo ang malamig na pawis sa buong katawan niya. Ang tibok ng puso na ito ay tumibok na parang kulog ang kanyang mga pupils constricted, at ang kanyang bibig. Agape. Tulali siyang nakatayo sa lupa, hindi umiimik. Malamig na pawis. Damaloy sa kanyang mukha habang nagsimula siyang magduda sa kanyang buhay. How could the how could? Hinawakan ni Blake ang kanyang saber at bomb ulong sa sarili. Nagsimula siyang magduda sa lahat. Ang mga benepisyo sa kalusugan ng panunood ng horror. Mga pelikula. Sampung aktor na nagsimula ng kanilang mga karera sa mga sabon. Dati, hinala ni Blake na niloko ni Alden at ginamit ang lakas ng mas mataas na kaharian at antas ng paglilinang. Pero ngayon. Siya at si Alden ay parehong nakasuot ng spirit restraining cough. Ang kanilang mga antas ng paglilinang ay pareho. Kaharian. Sa ganoong patas at makatarungang sitwasyon, talo pa rin si Blake. Ito ay isang ganap na pagkatalo. Walang kababalaghan sa saber technique ni Alden. Ito ay isang simpleng slash lamang. Gayunpaman, masasabing ang lakas at bilis ni Alden ang pinakamaganda sa loob ng parehong kaharian. Walang laban si Blake kay Alden. Paano mo nagawa? Gulat na napatingin si Caitlyn kay Alden. Nakatingin din si Caitlyn ng mataman kay Alden, ngunit hindi niya nakita kung paano umatake si Alden. Hindi niya kaya makunan ng mga galaw ni Alden. Kailangang malaman ng isa na bilang isang sharpshooter, si Caitlin ay may talento at may malakas na dynamic na pangitain. Nakikita niya. Malinaw ang lahat sa labas ng dalawang milya. Kahit na ang ilang napakabilis na hayop ay mahihirapang makataka sa kanyang dinamikong pagsubaybay. Ngunit sa huli, hindi niya makuha ang lahat ng galaw ni Alden. Ito ay simpleng hindi kapanipaniwala. Kung gusto mong matutunan ito, maaari kitang turuan, ngumiti si Alden. Jennifer Aniston Cole na tungkulin pagkatapos ng kanyang katanyagan. Mga kaibigan. Ayon kay Kim, marahas din siya, mga detalye. Shock. Gumalaw ang bibig ni Caitlin, ngunit sa huli, wala siyang masabi. Mr. Kingsley, kahanga-hanga ka. Ngumiti si Zachary at umupo sa harap ni Alden nagsalin si Zachary ng isang tasa ng kape para kay Alden at sinabing, Recruiting. Ikaw sa aming Dragon Team ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Kung tutusin sa iba't ibang performance ni Alden, sapat na para ipakita na hindi maarok ang lakas ni Alden. Hanggat kaya nilang makabisado ang ikasampung bahagi ng lakas ni Alden, ang buong Dragon Team nila ay sasailalim sa lupa nakakasira ng mga pagbabago. Swerte lang ako, sabi ni Alden sa isang hindi alipin o mapagmataas na paraan. Pagkaraan ng hindi kilalang tagal ng panahon, tuluyang nawala ng ulirat si Blake. Baka sa mukha ni Blake ang masamang ekspresyon. Iniligpit niya ang kanyang sable at dinala sa kanyang likuran. Naglakad siya papunta kay Alden. At sinabing, Mataim team, Mr. Kingsley, natalo ako. Taos puso akong kumbinsido. Ang lakas na ipinakita ni Alden ay makapangyarihan, at si Blake ay kumbinsido. Magpapasakop ka ba sa disiplina? Napatingin si Alden kay Blake. Mula ngayon, ikaw na ang instructor ko. Susundin ko ang bawat utos mo, sabi ni Blake. Mabuti naman. Ngumiti si Alden at kumaway kay Caitlin at Blake. Sabi ni Alden, umupo ka. Sabay tayong uminom ng kape at iyon. Mr. Kingsley, hindi ba tayo magsasanay? Kumunat ang noo ni Caitlin. Ang oras ay mahalaga para sa pagsasanay. Tumingin si Alden sa kanyang relo at sinabing, tingnan mo, tanghali na. Oras na ng tanghal iyan. Lunch muna tayo. Pagkatapos ng tanghal iyan, gagawa ako ng mga plano at sanayin ka muli ayon sa iyong kalakasan at kahinaan sa hapon. Hayaan mo muna akong linawin. Sa pagkakataong ito, ako na ang magtuturo sa iyo. Dapat ay treat mo ako ng lunch ngayon. Nang marinig yun ni na Caitlin at Blake, hindi nila maiwasang mapatingin sa isa't isa. Nakita nila ang pagtataka sa bawat isa. Nang iba. Mata. Agad na kinuha ni Caitlin ang kanyang telepono at nagtanong, Mer Kingsley, anong gusto mong kainin? Ako na ang mag-uutos para sa iyo. Anim na raan at anim na put anim. Malinaw na nakita ito ni Caitlyn na hindi maaarok ang lakas ni Alden. Siya ay may makapangyarihang kakayahan at kwalipikadong maging kanya. Master! Kung natuto siya kay Alden, ang kanyang lakas ay maaaring makalusot sa mas mataas na antas. Sa makatuwid, ang pagpapakain kay Alden ay hindi isang problema para sa kanya. Gawin mo ang sa tingin mo ay hindi ko gusto ang mga takreway na iyon, sabi ni Alden. Sa paglipas ng mga taon, si Alden ay naglakbay ng malawakan at sapat na ang lahat ng uri ng mga delicacy. Kung saan nababahala ang pagkain. Walang ganoong kahigpit na mga kinakailangan si Alden. Nakuha ko na Mr. Kingsley, sandali lang. Bibili ako ng grocery at magluluto ngayon. Napakatalino ni Caitlin na niya kaagad ang mga interes at libangan ni Alden. Sumakay si Caitlin kay Blake bisikleta sa lugar at pumunta upang bumili ng mga pamilihan. Makalipas ang mga dalawampung minuto, bumalik si Caitlin sa kain ng bisikleta, na bumili ng maraming sariwang sangkap. Siya agad. Nagluto para kay Alden. Till hell, mabilis na tumakbo si Blake. Ang kaso laban sa juice cleanses ay mas malakas. Kaysa kailanman. Sa lalong madaling panahon, sa ilalim ng kalikot ni na Blake at Caitlin, ang mainit, mabango, at masarap na lutong bahay na lutuin ay Inihain Pork casserole Fish fillet Roasted pork loin Pork stew Boiled cauliflower Creamy garlic shrimp Lahat ito ay mga lutong bahay na pagkain ng Palanan City. Ang itsura pa lang ay sapat na para mapuko si Alden. Gana sa pagkain. Hindi ko ine-expect na ang isang Olympic champion na tulad ni MS Baylor ay napakasarap magluto. Napaungol si Alden. Tumawa si Zachary. Mr. Kingsley, ang sarap talaga ng luto ni MS Baylor, pero madalang siyang magluto. Salamat sa iyo, kami ay nasa para sa isang treat this time. Tumawa si Zachary at agad na kinuha ang tinidor niya. Dumampot siya ng isang piraso ng creamy garlic shrimp at kinain ito. Habang kumain siya, nag-thumbs up pa siya at pinuri ang galing ni Caitlyn sa pagluluto. Tinikman din ni Alden ang bawat ulam at nag-thumbs up. M.S. Baylor, ang galing mo sa pagluluto. Maaari mong buksan ang isang hotel. Mr. Kingsley, kumain ka pa kung gusto mo. Mumiti si Caitlin at masiglang kumuha ng pagkain para kay Alden. Mr. Kingsley, kain na tayo. Hindi dapat magpatalo si Blake. Kumuha din siya ng pagkain para kay Alden. Dahil sa kinikilos ni Blake at Caitlin ay mabilis na napuno ng pagkain ang mangkok ni Alden. Sige, sige. Terry kain na tayo. Hindi alam ni Alden kung matatawa ba siya o may iyak. I-unlock ang iyong inner strength, mental health. Mga tip mula sa Disney. Mga abnormal na itlog na maaaring manglatag ng iyong manok. Napakaraming pagkain. Magkano ang kailangan niyang kainin? Kain na tayo. Magiliw na ngumiti si na Caitlin at Blake. Sa gitna ng maayos na kapaligiran, natapos na rin sa wakas ang pagkain ng grupo. Matapos ang kasiya siyang pagkain, pinagtimpla pa ni na Caitlin at Blake si Alden ng isang tasa ng kape at inihain ang mga prutas ni Alden. Kailangan ba talagang maging realistic kayong dalawa? Hindi ko pa nakitang maganda ang pakikitungo mo sa akin, sabi ni Zackery. Bagamat si Zackery ay ang junior captain ng Dragon team at may malaking autoridad sa Palanan City, ang dalawang ito. Karaniwang hindi siya pinapansin ng mga tao kapag gusto niyang utusan sila na gawin ang mga bagay na walang kabuluhan. Ngunit ngayon, ipinakita lamang ni Alden ang ilan sa kanyang mga kasanayan at inilalagay na nina Blake at Caitlin si Alden sa isang pedestal. Ang ganitong uri ng differential treatment ay hindi nakapagsalita kay Zachary. Captain, hindi ba kadalasan ay mabait kami sa iyo? Tinulungan na itago ang sikreto mo noon. Pinandilatan ni Caitlin si Zachary. Tumigil ka, huwag ka nang magsalita pa. Nagbago ang ekspresyon ni Zachary. Mabilis niyang pinigilan si Caitlin na ipagpatuloy ang kanyang sinabi. Yun. Ang insidente ay ang pinakamalaking mancha sa buhay ni Zachary hinding-hindi niya ipapaalam sa ikatlong tao ang tungkol dito. Inikat din ni Blake ang mga mata kay Zachary. Mr. Tyler, ano ang silbi ng pagiging mabuti namin sa iyo? Maaari mo ba kaming palakasin? Karaniwan, maliban sa paggamit ng iyong katayuan bilang boss para sugpuin kami, ano pang tulong ang ibinigay mo sa amin? Walang imek si Zachary, at ang kanyang ekspresyon ay kakilakilabot. Naisip ni Zachary, ang galing talaga ng dalawang subordinate na ito sa pagbabalik tanaw. Nakakainis. Hindi nagpatuloy sa pagsasalita si Zachary ngunit na natiling tahimik. Si Blake at Caitlin ay halatang hindi nasisiyahan sa kanya. Kung ipagpatuloy niya pa ang sasabihin niya, malamang ang seret niya. Nakalantad. Mr. Kingsley, maaari mo bang sabihin sa amin ang tungkol sa aming mga pamamaraan ng pagsasanay ngayon? Paano mo planong sanayin ka? Espesyal na pinutol ni Caitlyn ang isang orange at iniabot kay Alden, puno ng pananabik ang mga mata nito. Anim na at anim na putpito. Matiim na tinitigan ni Caitlyn si Alden. Alden had what it took to be a real expert, Si Caitlyn ay nakipagkumpetensya kay Alden minsan habang ang kakayahan ni Alden na kontrahin ang kanyang mga palaso gamit ang tubig ay lumawak ang kanyang mga abot tanaw, ito ay nagulat din sa kanya. Sinabi sa kanya ng intuition ni Caitlyn na kung matutunan niya ang husay ni Alden at magagamit niya ito sa archery, tiyak na tataas ang kanyang lakas sa ibang antas magkakaroon siya ng kakayahang humamon. Yung mga above her level. Kaya naman, lalo siyang naging matulungin kay Alden nag siya ng kape kay Alden at siya mismo ang nagluto para sa kanya. Turuan ng kanyang kasanayan sa Eld sa lalong madaling panahon. Maghintay. Muling inabot ni Alden ang kanyang kamay matapos ang isang orange cut ni Caitlin. Agad namang naghiwa ng isa pang kahel si Caitlin ng walang ibang salita at inilagay sa kamay ni Alden. Si Blake ay ayaw magpatalo. Naghiwa siya ng isang hiwa ng pakwan at inilagay sa kamay ni Alden. Matapos kainin ni Alden ang mga prutas, tiningnan niya ang dalawang taos pusong tao at sinabing, nakikita na ang iyong saloobin ay napakataim time, ang unang hakbang na gagawin ko ay baguhin ang paglilinang ng puso. Para sayo. Kung gayon, ang pangalawang hakbang ay ang opisyal na pagsasanay. Pagkatapos sabihin iyon, ipinatong ni Alden ang kanyang mga kamay sa palso ni na Blake at Caitlin at hiniling sa kanila na simulan ang paglilinang ng puso. Ang armas ng komedya. Tingnan ng mga nangungunang pinaka-poignant na mga memes sa digmaan ng Ukraine ito ang ginagawa ng mga kasambahay. Bakit naging malupit si Ivanka sa kanyang nakababatang sis? Sampung nakalimutang tauhan sa TV. Nagkatinginan sina Caitlin at Blake. Sa kalaunan, sinunod pa rin nila ang mga tagubili ni Alden at sinimulan ang pamamaraan ng paglilinang. Pagkatapos, binago ni Alden ang kanilang heart cultivation at itinurok ang kanyang sobrang dalisay na vital energy sa kanilang mga katawan para maramdaman nila ang trajectory ng vital energy. Sa patnubay ng vital energy ni Alden, agad na naramdaman ni na Caitlin at Blake ang mga pagbabago sa kanilang katawan. Nanlaki ang mga mata nila habang nakatingin kay Alden. Nang ipagkabigla at sigla. Ito ay totoo lalo na para kay Blake. Matapos matanggap ang mahahalagang enerhiya mula kay Alden, tumaas ng mabilis ang lakas ni Blake, direktang umaasenso upang maging isang walong bituin. Pangkalahatang klase na eksperto. Ramdam ni Blake ang lahat ng pagbabago sa kanyang katawan at hindi makapaniwalang tumingin kay Alden. Mr. Kingsley, ang iyong ang iyong diskarte ay napakalakas, hindi ba? Isang tipak lamang ng mahahalagang enerhiya ang nagbigay daan kay Blake na umaban sa isang kaharian. Ang paglilinang ng puso ni Alden ay sadyang hindi kapanipaniwala. Wala lang. Hindi mo kailangang magpasalamat sa akin, sabi ni Alden. May gustong sabihin pa si Blake, ngunit pagkatapos marinig ang mga sinabi ni Alden, wala na siyang ibang masabi. Tuwang-tuwa din si Caitlin. Hindi lang si Blake, ngunit sumulong din siya sa isang kaharian upang maging isang 8-star general class expert. Ang pamamaraan ng paglilinang na ibinigay sa kanila ni Alden ay isang banal lamang. Ito ay hindi ka panipaniwala. Sige, hindi mo na ako kailangang pasalamatan. Iyon lang. Linangin mong mabuti. Sa skill na binigay ko sa iyo, siguradong doble ang resulta sa kalahati ng effort mo. Ang iyong lakas ay tataas ng napakabilis. May dala pa ako. mag leave muna ako. Palam na. Blake nga pala, malaki ang ginawa kong pabor sa iyo. Ang iyong bisikleta ay magiging akin. Nagkataon lang na makakapag-exercise ako pagbalik ko. Napatingin si Alden kina Blake at Caitlin na sa sobrang tuwa ay hindi na nila napigilan ang sarili. Mabilis na ikinaway si Alden ang kanyang kamay, sumakay sa bisikleta ni Blake, at umalis sa militar. Mabilis mag-base. Siya nga pala, Mr. Tyler, kumuha ka ng magpapadala ng kotse ko pabalik sa akin. Bago pa matapos ni Alden ang kanyang pangungusap, nakabisikleta na siya ng mahigit 30 yarda sa bisikleta. Inihagis ang susi ng kotse ng BMW ni Alden at domapo sa kamay ni Zachary. Walang imik si Zachary habang hawak ang susi. Hoy! Ang bisikleta ko! Sigaw ni Blake sa pagkabalisa. Sige! Tumigil ka sa pagsigaw. Ang sa iyo ay isang bisikleta lamang. Ang pagpapalit ng iyong bisikleta sa kanyang BMW ay isang magandang deal. Walang ekspresyon si Zachary habang inihagis ang susi ng BMW ni Alden. Hinawakan ni Blake ang susi ng BMW sa kanyang kamay. Siya ay nasa bingit ng luha. Mr. Tyler, ang bisikleta ko ay isang Trek Butterfly. Magpadala ng regalo. Anim na at anim na putwalo. Trek Butterfly. Bahagyang nagbago si Zach I. ay Napalingon ng isang, hindi ka naman nagbibiro di ba? Kakayanin mo bang bumili ng Trek Butterfly? What's a Trek Butterfly? Mukhang naguguluhan si Caitlin. No way, you don't know what a Trek Butterfly Zahari T.I.s were with check. Hindi ko alam. Sikat na sikat ba ang butterfly na ito? Bihirang bigyang pansin ni Caitlyn ang entertainment. Sa kanyang buhay, pabayaan ang mga tinataw na luxury goods. Focuser siya. Sa pagsasanay ng archery at hindi alam kung ano. Trek butterfly ay sa lahat. Naisip niyang isa itong uri ng paro-paro. Ang Catalan A Trek Butterfly ay hindi isang tunay na butterfly, ngunit isang tatak ng bisikleta. Ito ay napaka-high-end at nagkakahalaga ng higit sa anim. Million Dollar Blake unit Si Million Dollars. Nang marinig yun ni Caitlin ay hindi siya nakaimik at nabigla. Napakaraming pera ang halaga ng isang bisikleta. Iyon ay isang astronomical price. The OC actors and actresses nasaan sila? Ngayon. Mga larawan ng mga celebrity mula sa kanilang pagkabata, Will. Nakikilala mo sila. Hindi ka naman nagbibiro, di ba? Kaya mo bang bumili ng ganoon kamahal na bagay? Naguguluhang tumingin si Caitlyn kay Blake. Napaisip si Caitlyn. Ang isang mahalagang bagay na nagkakahalaga ng higit sa 6 na milyong dolyar ay isang bagay na magagawa ng isang tulad ni Blake. Kayang kaya. Hindi ito ang bisikleta ko. Hiniram ko sa iba. Nangingilid na ang luha ni Blake. Ang isang bisikleta na nagkakahalaga ng higit sa 6 na milyong dolyar ay talagang hindi isang bagay na kayang bilhin ng isang mahirap na tulad ni Blake. Gayunpaman, hindi ito naging lang kay Blake na makilala ang mga mayayaman. Hiniram ni Blake ang Trek Butterfly na ito sa isang tao. Gusto ni Blake na masiyahan ang kanyang pananibik na sumakay sa isang Trek Butterfly. Ngunit hindi inaasahan na sasakay ng bisikleta si Alden. Napaiyak na lang si Blake. Ito ay isang Trek Butterfly. Kung nawala si Alden, hindi mabayaran ni Blake ang sampung taon niyang sweldo at bonus. Huwag kang mag-alala. Hindi mawawala sa iyo si Alden. Hindi pa huli ang lahat para habulin mo siya ngayon, sabi ni Zachary. Kung ganoon ay alis muna ako. Walang pag-aalinlangan, kinuha ni Blake ang susi ng kotse ni Alden at nagmamadaling lumabas. Matapos mahanap ang sasakyan ni Alden ay agad na si Blake. Pinaandar na ang sasakyan at pinaharurot. Mister, si Kingsley ay patungo sa construction road. Sumunod ka sa kanya. Baka maabuyutin mo. Tinawag ni Zachary si Blake at ibinigay sa kanya ang kinaroroonan ni Alden. Walang ibang salita, hinabol ni Blake si Alden sa direksyon kung saan patungo si Alden. Sa Construction Road, sumakay si Alden sa Trek Butterfly ng may bilis ng kidlat sa kalye, na nararanasan ang pakiramdam ng ang hangin na lumalampas sa kanyang mga tainga. Paghahanap para sa kaunting eskapism, siyam na miniseries. Tinapin mo ba? Ano ang ginagawa ni Anna Sor Oken pagkatapos niyang palayain? Mula sa kulungan. Nang humarap si Alden sa mga naglalakad sa kanyang harapan ay pinindot pa niya ang kampana ng kanyang bisikleta. Ang malutong at kaaya-ayang tunog ng kampana ay nagparamdam kay Alden na parang bumalik siya sa kanyang high school days. Nung mga oras na yon carefree pa rin si Alden. Sumakay siya sa kanyang bisikleta sa mga kalye at eskinita, nag-shuttle lang sa pamamagitan ng maliliit na kalsada sa pagitan ng paaralan at tahanan. Sumakay siya sa kanyang bisikleta mula tag-sibul hanggang tag-araw, taglagas hanggang taglamig, at mabagyong araw hanggang maaraw. Dala ng bisikleta ang marami sa kanyang matatamis na alaala noong high school. Nang lumabas ang ibang pamilya sakay ng maliliit na sasakyan, sumakay siya. Ang kanyang bisikleta paakyat ng mga bundok at naglakbay ng malalayong distansya. Anim na raan at anim na putsyam. Nang balbasa ni Alden ang report ni Alexander, DJ Ali ang kanyang nuo. Ang Demonic God Society at isang Nightfin Demigod na magaling sa transfiguration skills ay gustong sirain ang King Conferring. Ang mga piraso ng impormasyong pinagsama-samang ito ay nagpakita ng isang napakalaking nakakatakot na sitwasyon. Maaaring mahinuha na sa ilalim ng kasaganaan ng Palanan City, mayroong magulong undercurrents. Isang tao ay gumagawa ng isang bagyo na may kakayahang impluensyahan ang buong mundo. Ayon sa salaysay ni Alexander, ang Demonic God Society ay nagpahayag ng sarili bilang ang Radiant Society, gamit ang ang pagkukunwari ng pagliligtas sa mundo upang magsagawa ng mga pagkilos na lumabag sa katwiran at moralidad. Ipinahihiwatig nito na sa likod ng mga pagkilos na sumasalungat sa katwiran at moralidad, tiyak na mayroong napakalaking interes sa taya. Kung hindi, ang Demonic God Society ay hindi maglalakas loob na makipagsapalaran at gumawa ng iba't ibang gawain na ikinagalit ng mga tao. Ngayon, ang grupong ito ng mga individual ay nagpalawak ng kanilang mga kuko patungo sa Stoneford Kingdom na naglalayong guluhin ang seremonya ng pagbibigay ng hari. Ang masamang balak ng Nightfin Demigod ay nagtagumpay, ang Stoneford Kingdom ay mapapahiya sa isang pandaigdigang saklaw. At ang internasyonal na katayuan nito ay bababa. Boss, ano ang dapat nating gawin? Dapat ba tayong makialam at baligtarin ang Palanan City para sa masusing paghahanap? Tanong ni Alexander. Hindi pa. Una, pumunta at dalhin dito ang team ni Inyang Duo. Ako na ang bahala sa usapin ng Nightfin Demigod. Mahina sagot ni Alden. Sige, naiintindihan ko. Naayos na. I'll go fetch them, tumango si Alexander at ibinaba ang phone. Si Alden ay sumakay sa kanyang bisikleta at hawak ang kanyang telepono, malalim ang iniisip. Tatawagin na sana niya si Zachary ng may kotseng BMW na Humendar at huminto sa harapan niya. Bakit parang pamilyar ang coaching ito? Napatingin si Alden sa sasakyan, puno ng pagkalito ang mga mata, pakiramdam niya ay nakita na niya ang sasakyang ito sa kung saan. Tapos, bigla siyang namula. Hindi ba ito ang sarili niyang sasakyan? Sa sandaling iyon, lumabas si Blake mula sa driver's seat, puno ng kagalakan, at sinabi kay Alden, Mr. Kingsley, ito na. Mahusay. Sa wakas na abutan din kita. Anong problema? Mukhang naguguluhan si Alden. Hindi naman big deal, pero gusto ko lang itanong kung pwede mong ibalik sa akin ang bisikleta ko, sabi ni Blake. Kakasimula ko palang sumakay dito, gusto mo na bang ibalik? Hindi ka naman masyadong mademo diba? Kumunat ang nuo ni Alden. Ang kanyang nuo, Mr. Kingsley, hindi naman sapigiging mademo o hindi. Sadyang pag-aari ang bike na ito, isang Trek Butterfly worth. Mahigit 6 na milyong dolyar. Kapag nasira mo, hindi ko na kayang bayaran, malungkot na sabi ni Blake. Trek Butterfly Bahagyang natigilan si Alden. Ibinaba niya ang ulo at seryosong tiningnan ang bisikleta. Gaya ng inaasahan, ito ay isang trek. Butterfly Nagtataka siyang tumingin kay Blake at sinabing, Blake, pamilyar ka ba sa may-ari ng bike na ito? Dapat silang magtiwala ng malaki sa iyo. Para pahiram sa iyo ng Trek Butterfly. Kahanga-hanga. Napakamot ng ulo si Blake at sumagot, Mr. Kingsley, please wag mo akong pagtawanan. Ang bike na ito ay mahalaga sa akin, at ako. Hindi ko kayang mawala. Mumiti si Alden at hindi na itinulak pa ang bagay na iyon. Sa halip, ibinalik niya ang bisikleta kay Blake. Salamat, Mr. Kingsley. Matapos matanggap ang bisikleta ay agad na nakahinga ng maluwag si Blake at maingat na itinago ito. Tumingin siya sa Alden na may masayang ngiti. Saglit na nag-isip si Alden at sinabi kay Blake, dumating ka sa tamang oras. Mangyaring bumalik at ipaalam kay Zachary. Ipaalam sa kanya na nagpadala ang Radiant Society ng Nightfiend Demigod na nakalusot sa Palanan City at nagpaplano. Para guluhin ang Steve's King Conferring Ceremony. Ipaalam kina Steve at Zachary na dagdagan ang seguridad at maging maingat. Nightfind Demigod Nagiba ang ekspresyon ni Blake habang mataimtim na nakatitig kay Alden. Mr. Kingsley, tumpak ba ang iyong impormasyon? Anim na raan at pitumpo. Bilang miyembro ng Dragon Team, maraming social information si Blake. Hindi lang niya alam ang impormasyon ng iba't ibang figure sa bansa, alam din niya ang impormasyon ng marami. Mga eksperto sa buong mundo. Pamilyar siya sa impormasyon tungkol sa Radiant Society at Nightfin Demigod. Ang lahat ng mga demigod sa loob ng Radiant Society ay hindi mabubuting tao. Nakagawa sila ng iba't ibang malupit na gawa na ikinagalit. Kanya. Gayunpaman, bilang miyembro ng Dragon Team, walang kamalay malay si Blake sa Nightfiend Demigod na pumapasok sa palanan. Lungsod paano nalaman ni Alden ang impormasyong ito? Ang aking mapagkukunan ng impormasyon ay ganap na tumpak. Huwag kang maguluhan. Ito ay isang bagay na may malaking kahalagahan magmadali, at ipaalam sa kanila. Sabi ni Alden sa mataimtim tim na boses. Sige, ipapaalam ko sa kanila ngayon. Naunawaan din ni Blake ang kamadalian ng sitwasyon. Walang pag-aalinlangan, tumango siya at sumakay sa kanyang Trek Butterfly. Bisikleta patungo sa base militar na kasing bilis ng hangin. Wow, talagang kahanga-hanga ang Trek Butterfly. Ang bilis nito ay walang kapares pinagmasdan ni Alden ang figure ni Blake nang may pagkamangha. At the same time, hindi niya maiwasang makuryo sa identity ni Blake. Ang limitadong edisyon na Trek Butterfly na bisikleta ay higit na mahalaga kaysa sa maraming limitadong edisyong mga sports car, kaya ito ay malinaw na may malakas na koneksyon si Blake para makahiram ng naturang bisikleta. Gayunpaman, sa maingat na pagsasaalang-alang, ito ay medyo normal. Tutal, isa si Blake sa mga miyembro ng Dragon Team. Itinuring siyang big shot sa Palanan City. Sa kanyang mga kakayahan, hindi bababa sa kaya niyang lampasan si Robert. Naturally, mayroong hindi mabilang na mga tao na humingi ng tulong kay Blake, at ito ay makatwiran lamang para sa isang tao na humingi ng tulong. Curry favor sa kanya at hayaan siyang gumamit ng bisikleta. Gayunpaman, sa paghusga mula sa balisa at kinakabahang ekspresyon ni Blake, malamang na hiniram nga niya ang bike. Kung hindi, hindi siya darating sa ganong pagmamadali at naguguluhan na paraan upang kunin ito. This guy values checks over friendship, pero bigla na lang si Alden. Dati, noong sumakay si Caitlin sa Trek Butterfly para bumili ng grocery, hindi umimik si Blake. Ngunit sa sandaling makaalis si Harley dala ang bisikleta, hinabol siya ni Blake ng ilang blok sa isang BMW. Dahil sa kakaibang ugali na ito, medyo nadismaya si Alden. Gayunpaman, ito ay isang bahagyang kakulangan sa ginhawa, at mabilis na isinantaybi ni Alden ang bagay na iyon. Ito ay isang maliit na insidente lamang para kay Harley, hindi karapat dapat na magalit. Kung tutusin, sa paraan ng pagtingin ni Blake kay Caitlin malinaw na may nararamdaman siya para sa kanya. Kaya naman, walang sasabihin si Harley sa kanya. Sa Palanan City, ang base militar ng Dragon Team. Si Caitlin ay masigasig na nagsasanay ng modified heart cultivation technique na itinuro sa kanya ni Alden. Ang mas siya. Nag-practice, lalo siyang nasa sabik, pakiramdam niya ay tumataas ang kanyang kapangyarihan. Kung ihahambing ang kompletong kaharian ng isang general na walong bituin sa isang kalsada na umaabot ng tatlumpot dalawang talampakan, pero siyang naglakad na mahigit sampung talampakan. Kung tutusin, katatapos lang niyang pumasok sa 8-star general class kalahating oras na ang nakalipas. Para sa isang ordinaryong tao, magiging mahirap na patatagin ang kanilang realin, at magtatagal ito para magawa ito. Gayon pa pagkatapos ng pagsasanay sa discarding ito sa paglilinang ng puso, hindi lamang pinatatag ni Caitlin ang kanyang kaharian, ngunit ito rin. Patuloy na napabuti. Ang pamamaraan ng paglilinang na ito ay hindi ka Matapos mag-practice ng halos dalawampung minuto, tumayo si Caitlin at sinabi kay Zachary, na nakaupo sa tabi niya. Mr. Tyler, ang pagdadala kay Mr. Kingsley sa Dragon Team ay talagang ang pinakamagandang desisyon na nagawa mo. Sa tabi. After a pause, she said solemnly. Salamat. You're welcome, ngumiti si Zachary. Boss, may problema. Salamat po at sinamahan ninyo ako. Ingat lagi mga master.